Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog! At nandito po kami ngayon sa Sunflower Camp sa Santo Casin? Sunflower, Sa Silit-Choco, Tayug, Pangasinan. So ayan, kasama ko ngayon ang aking mga pinsan. Ayan, si Cousin Divine, Cousin Diana at si Cousin June. Ayan. Hindi ka tayo, Cousin. Okay, 1, 2, 3, go! Wow! So yun guys, ipapakita po namin kung ano po yung nasa loob ng camp, ay Sunflower Camp. So mga ka-Barbie, paalala lang po na ayan, basahin nyo na lang po sa screen. Ayan, para hindi ako magkamali, para hindi tayo marong info. Ayan, yan po yung mga bawal at hindi pwedeng hindi pwedeng pumasok sa Sunflower Camp. At lagi pong magdala ng face shield at saka lagi daw pong magdala ng jowa. Ay, sana all. So lagi pong magdala ng face shield at saka face mask. Ayan. Parking lot pa lang po, napakaganda na. Paano pa kaya pag pumasok na tayo sa loob? So ano masasabi mo sa entrance ng Sunflower Camp? Kasi kulang Kulang sa yung sasakyan. Masyado kasing maaga. So yun guys, magpapalipad po muna ang aking pinsan. Ayan. Kasi ano na ulit yung YouTube channel mo? Nudes TV by June. Always drone shots saka mga travels. Ay, walang jowa shots lang. Walang jowa Nakakalasing yun, shots. Ikaw kasi may po-promote ka. Ikaw kasi may channel. Yung ganda ko na. Sana all. So yun mga ka-Barbie, papasok na po kami sa Sunflower Camp. Ayan. Excited? Excited? So yun guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ang flow ng pagpasok sa Sunflower Camp. Ayan. Siyempre, social distancing guys, huwag kakalimutan. Ayan. At dito kagad yung ayan, sa cashier. Ayan po, say hi. Ayan. So, pagkabayad nyo po, ayan. So, syempre, mag-login muna tayo guys. Check ng temperature. Ayan. Dito pa po sa isa pa po. Okay. So, may pa-signing contract po tayo dito. Ayan. So, pagkabayad nyo guys, meron silang bibigay na card. Anong tawag dito kasi? Credit card. ID. Basta pass kay Milatik ka na. Hi ate. Say hi to my vlog. Ayan. Kanay kapi-kapi mo. So yun guys. Bago kayong pumasok, ayan, kailangan nyo munang maghugas. Lalo na yung mga hindi pa nakaligo. Kung paano maghugas? Ayan. Ganito po ang maghugas ang walang jowa. Ano ba? Kahit light na hugas lang. Pag may jowa, alam na. Pag walang jowa, dalawang beses. Para dilig-dilig din. Hi kuya. Lahat ng pinahawak nito sa akin. Ayun guys, pag may mga katanungan kayo, ayan, i-visit nyo lang po ang kanilang page. Ayan, nasa screen po. Ayan, pakitignan na lang po. Ayan. Ay, yes po. Okay na po. Kulang na naman ito. Ay, na, so yun guys. Oh, bumula. Akala ko isang ilang. Ako sa imagine, nagpinalo ko, tas lang. Ay. Ay, stop. Okay, tato. Kailan na magpatato. Ikaw. Oo, wala din na. Huh?
Parang hindi halata yung sa akin. Maitim ka, girl. Ayan, papasok na tayo sa Sunflower Camp. So, pader pa lang guys, pader pa lang. Bulaklak na. Ayan. So ngayon na ako Ay, sanay na kayo? Ay, dito yung puno sa gargitig sa kanila. Oh, dito. Dito? Mag-TikTok din tayo akasin. Walang internet? Wala akong load. Dati kasi ito tabungo to eh. Dati magalang to. Mga ka-Barbie, nasa loob na nga po kami ng Sunflower Camp. At ayun nga po, meron po akong nakitang walang jowa. Sorry, baka magalit yung jowa. So yan. Ay, ganda no. Dami pumasok tayo doon. Oo nga no. Ayan. Nilagpas-lagpasan na. Scene. So ano masasabi mo po sa kalabaw na nakita natin kanina? Ano siya? Nangungulila yung kalabaw. Tirami na ng jowa. Mag-isa kasi niya. Parang dinumihan mo yung kamay. Ay, may mais pa dito. Ito hindi pa tapos. No, sayang. So yun nga po, kung nakikita nyo ay marami na pala. Dito pala. Teka, kain na tayo. Uy, yun yung pinga. Uy, natin ang Valentine's. Nasa tamang daan ba tayo? Oo, tignan mo dito tayo sa tayo. Ano tayo dito? May ganyan sila doktor. Ano ba yung tawag nila sa ano? Hindi pa rin. Garden. Octagon Garden. Tao ba to? Wheel? Sige na. Uy, Dito yung daan. Hindi dyan. May pretty mood. Uy, ang ganda.
Iga kasi gitna gano'n. Wala tayong kasing gimbal. Bye-bye birthday mo. Ay, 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 ay. Ay, kasi nandito ka pala. Naghahanap akong jowa, kaso wala akong mahanap. Doon ka umpira. Uy, kakain na tayo. Feeding program. Wala na tayo. Akala ko rocking chair. Ang ganda kaya oh. Talbog tayo. Ay, nag-green-minded ako. Ita tayo. Picture. Later tayo yung picture. Mamaya tayo mag-picture. Mag-video-video mo. I-edit ko na lang, ano daw, screenshot ko daw. Oh, hindi, crop mo naman. Naalala ko yung sarili ko, nag-picture ako mag-isa. Binidyo ko na lang. O kasi crop mo lang ito. Yung screenshot ko. Ang ganda ng pagkakaano niya. Oh. Bakit? Sige na bang tanggalin yung echo? Wala ka. Ito simulang bikan. Advice ko lang po sa mga pupunta dito, magdala po kayo ng jowa. So yan mga ka-Barbie, dyan po nagtatapos ang aming kakemehan. Ayan. So kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan, don't forget to click the subscribe button at i-click mo na rin ang ang bell button para ma-notify ka sa aking next vlog. Bye-bye! Barbie!